So maligo tayo yung tanan. Pero naligo dito. Baha na sa yung lugar. Padulong dito sa among silingan nga buutan. Hi guys, and welcome to our vlog, Joxology Behind the Jokes. And pag ulang gid na human o kaligo ulan, I'm sure naligo pag ulan. Kay murag dugay-dugay na ko wala kaligo pag ulan. And earlier, nahuman na may og set up sa taas, gipangbutang na mo tong mga plastic na decoration since wala events. So, gibutang na namo dito sa taas, gi-set up na mo para at least magwapo dito sa ibabaw. And at the same time, naligo po ulan. Also, nag-check po sa katong mga plants na gipanghatag din ako ang gipang tanom. So, if bago pa mo diri sa ako ang YouTube channel, please don't forget to click subscribe below. And syempre, mag-enjoy lang ta on Sunday. And syempre, more vlogs pa soon. Okay? So, thank you so much for subscribing. And now po yung mga short na video kung nagunsa mi dito sa taas. And I hope you like it. Check this out! It's a perfect afternoon weather, guys. What's up, what's up? Welcome to our vlog. And right now, Sunday, siyempre, rest day. So, magpaulan ni karon. Wow! Excited me kay kusog kayo ang ulan. So, sa taas, dito mo sa taas sa Kingspeak me para mag-set up with me o mag-ayos. At the same time, maligo, going back sa mga childhood na mga moments. So, wow! ako ang mga modo. Para manaod mo dito sa taas. Let's go! Salami! Wow! It's a very nice weather. Tara lugar oh. Keren! Tunay na din ang mga uban gamit. Amo ano ipa-ayos din sa taas since wala na may kuhan. Wala may mga flowers tayo. So, tapos namin mga decoration sa events. So, amo ano yung pang taod karon. So, namin mga vase. So, namin mga pang-design sa wedding. And this screen o tamangga. So, amo ano yung pag-upon at the same time. Tara, maligo po at the same time. Woohoo! So nice. Excited ko. So, I'm pretty sure dagang kay galing nga ligo karon pod. So maligo tayo yung tanan. Hihi. Woohoo. So mag-set up ni diri sa taas, among i-arrange diri sa taas tapos at the same time maligo. Yeah.
Puno kayo, ulan dito sa Ligo kung dapit yung nagbike-bike. Tara, may naligo dito. Hey! Nagbaha na sa mong lugar. Padulong dito sa among silingan nga buutan. Sarap niya maging bata ulit. No? Ngayon na lang ba, wala sa ako kapoy. Wow. And so, nag-green na ang among lugar. Kalawa. Tadaan! Oh, diba? Yan yung mga bamboo stick from among events na mga gamit. Yun naman gamit ko, wala yung events. Mauna ni Ron. So, pwede na kayo mag-chin-chin. Yeah, more panik. Dagan pa mga items ito. So, amo po ito pangwaon ko. So, ligo-ligo muna tayo. After hipos dito sa taas, arrange quick visit po ko diri sa baba. And ipabasa po na ako sa ulan. Okay, ang bougainvillea na ripat na siya. Wow. Then katong hinatag na nato diri sa pot. Wow. Also na napo diri ang isa ka bonsai. Plus gibutang na namo diri tanan ang hinatag na orchids o kaning katong yellow na flower. And checking po ko ani ako ang gipa-propagate daw na silver snake plant. Wala ko kaya idea but hopefully tama ni siya. I will give you update soon. And itubo na ang buhok ni Groot. Cute na kayo siya. Ayan. And also checking nabutang na ang pebbles sa